Live from Quezon City, Philippines, your news, current affairs, and public service channel, Margo TV Philippines, live. Narito na ang programang kasangga ng sambayanan. Sama ka na, kabayan. Sandigan ng mamamayan para sa kaunlaran. Pupuri sa marangal na servidor ng bayan. Tutugi sa mga drobo sa pamahalaan. Sama si Diego Magpantay ng Citizens Crime Watch. Mapapakinggan at mapapanood sa Margo TV Philippines. Sama ka na kabayan, Sandigan ng Mamamayan sa Kaunlaran. Bueno po, magandang hapon po sa inyo lahat mga kong mga tagapakinig dito po sa ating programa. Muli tayo po ay magsama-sama sa ating panghapong edisyon ng uh, uh, programa Sama-sama ka Kaba Sama Kabayan. Ang inyong pong lingkod si Jigs Magpantay. Uh, huwag niyo pong kalilimutan i-like, i-share at uh, uh, i-subscribe ang ating pong programa dito po sa Margo TV, sa ating uh, Facebook page at uh, YouTube channel. Bueno, ngayon po ay uh, Biyernes, ah, uh, masyado pong matrapik. Uh, although uh, wala namang pasok ngayong hapon o ngayong araw yung mga uh, estudyante natin at yung pong ating mga empleyado sa pamahalaan, sa gobyerno, pagkat ngayong pong araw ay eh, diniklarang uh, uh, walang pasok, uh, pero um, medyo maulan po at uh, nakikita natin sa mga nadaanan po natin ng mga uh, hintuan ng sasakyan. Marami pong pila ang mga sasakyan at uh, Uh, medyo umuulan. Ingat-ingat po tayo at uh, mahirap po magkasakit uh, So, ang uh, ating po mga kababayan na uh, mga papauwi sa kanil kanilang mga tahanan ngayon pong gabi. Yung mga sa private, uh, uh, pri privado mga opisina, uh, yung mga nagtatrabaho po sa privado opisina, syempre, uh, sila ay nagmamadali na rin umuwi pagkat uh, uh, ito pong, bagamat ito pong uh, hana eh hindi naman hindi naman ganong kadirektang uh, nakakapekto sa atin pero yung pong uh, hanging habagat na nagbibigay po ng malakas na ulan. Pabigla-bigla nga malakas na buhos po ng ulan. Yung po ang problema. Pag ganito po eh, ito ang nagbibigay, nagiging uh, sanhi po ng sakit ng iba po nating mga kababayan. So, ingat-ingat po tayo at uh, kinakailangan. Meron po kayong mga pamandong ano at... Uh, uh, wag po tayong uh, susugod sa ulan ano sa gusto sa kagustuhan lang natin na makauwi agad eh wag po nating din ang ulan ano total uh, uh, pauwi na tayo hintayin po natin na tumila ng kaunti saka po tayo uh, lumabas, ano So patuloy po tayo sa ating uh, pagtalakay sa mga importante pong issue ngayon pong araw na ito. At uh, alam nyo kanina nung ating pong uh, Uh, tinalakay yung dyan po sa uh, Environmental Management Bureau yung pong problema sa mga defective uh, mga environmental uh, equipment na kanila pong binili. Marami po ang tumawag sa atin at uh, uh, sila ay uh, natutuwa pagkat uh, natalakay po natin yan. Ang ating pong pinagbasihan dyan ay uh, yung pong uh, Commission on Audit uh, Report Uh, hinggil po sa ginawa nilang uh, pag-audit, uh, dito po sa kulang-kulang isang bilyong mga uh, kagamitan na binili po ng EMB o kaya uh, Environmental uh, uh, Management Bureau. Sino kaya ang uh, director noong 2021? Uh, ang uh, ang nag-purchase po niyan, ang uh, nag-procure yung pong director ng EMB noong 2021. At uh, sa nakikita po natin, base na rin po dito sa report ng Commission on Audit, eh talaga pong mayroong problema. Ano? Eh kanina, pagkatapos po nating magprograma, ang dami po mga uh, tumatawag sa atin at uh, nagtatanong. Eh sabi ko, ay, ayan naman, nakapost naman yan sa Commission on Audit kung ano po ang report na yan. But uh, tayo, eh officially hingi po tayo ng uh, ay uh, official na, na kopya po ng report na yan ng Commission on Audit para mas lalo pa po nating makita at ma-evaluate po kung ano ang uh, ang, ang talagang uh, uh, sitwasyon po naging status po ng uh, ng uh, pag-audit na yan ng Commission on Audit. Pagkat uh, um, medyo malaki po halaga ha at uh, ang problema dito ito po mga biniling ito ay dinala o pinamigay sa mga local government unit ano at uh, yun nga po natanong ng Kowa kung yung kanilang uh, yung binigay sa kanila uh, equipment na ito ano ba tong mga equipment na ito yung pong yung pong uh, composter ano uh, yung uh, yung uh, uh, shredder uh, pang uh, ano pang pag sinabi mong shredder tong parang ginigiling ano yung uh, ating uh, mga itinapong mga basura matapos na mai-segregate po 'yan. Ito ay ginigiling. ha at uh, uh, 'yung iba naman dumidiretso doon sa composter. Siya naman 'yung ahayaan uh, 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 hahayaang mabulok at gagawin pong uh, uh, gagawing uh, abono. So 'yan po ang ano, 'yan po ang uh, na-discover ng Kowa na depektibo. Eh marami nagtatanong sa atin, sabi ko, eh tingnan po natin, uh, humingi tayo ng kopya sa sa Kowa kung ano po talaga 'yung uh, ano uh, nangyari pagkat yung pong tatlong supplier lumalabas na hindi po uh, hindi sila uh, sumunod o hindi nila na-meet yung pong uh, technical specification yung kanilang uh, standard na hinihingi po ng EMB pero dahil po o bagamat na ganyan eh bakit po uh, yung director ay eh medyo may binigay pang uh, undated na uh, certificate of acceptance na sinasabing uh, kanilang uh, tinesting yung mga equipment na ito bago uh, pagkatapos sa ito ay may deliver at uh, hindi lang po yun sinasabi pa nila na yun ay uh, uh, na-install na ano at uh, uh, tama po yung yung in order nila tama naman yung specification so medyo may problema po talaga at uh, ano ba itong uh, uh, pag-usapan po natin ano ano po ba ang uh, Uh, papel ng ng uh, LGU at ng nitong uh, uh, environmental management bureau sa ilalim po ng uh, DENR. Ito pong uh, uh, programang ito, ito ay uh, base po doon sa uh, ipinasa pong uh, batas na uh, ang batas na ito na naglalayon pong uh, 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 makapagbigay ng komprehensibong air pollution control policy at uh, yung po ay uh, uh, yung mga dapat na sunod, sunodin para uh, ma-reduce -ma po, mabawasan ang uh, uh, pollution. Kasali na po yung uh, ating environmental protection activities uh, na, na inilalatag po nila sa uh, mga mga plano, ano? Um, ang number one po dyan, dito sa Metro Manila, hindi po nyo nahalata. Kung umaga, kung malinaw po ang, ang, ang uh, ano, ang, ang kalangitan na uh, wala pong ulan o, o kaya ulap, makikita po ninyo may mga porsyon na, na medyo maitim. Ha? Ah? At yung mga sinampay po natin sa tabi ng ating tahanan, eh akala natin Isinampay natin para matuyo pero yan ay makikita niyo medyo maitim ano pagkat yung mga usok so kaya nga meron din tayong uh, uh, kahit po yung uh, yung LTO kaya local government unit meron silang mga anti smoke belching uh, campaign ha ah. yun naman ang papel po ng local government unit sa pag uh, uh, ano po pag uh, laban dito sa air pollution pagkat yung air pollution isa rin po 'yan sa nagiging sanhi itong itong ating uh, itong ating uh, uh, na na climate change. Isa rin po 'yan sa nakaka-contribute. ah uh, hindi lang po 'yung mga 'yung mga itinatapo nating mga basura na inaanod po sa dagat. ah uh, hindi lang po 'yan. Pagkat uh, ang ang pollution po, hindi lamang sa hangin, hindi lamang sa tubig, ano? So, nagkaroon po tayo ng Republic Act 8749. At uh, ito pong uh, Republic Act na ito ay uh, naipasa po ito actually 1999 ano yung Air, uh, Clean Air Act. Uh, kaya makikita niyo yung mga yung mga basis natin, ha, napakauusok. Magtataka ka kung bakit sila ay nakaka-renew ng kanilang uh, uh, vehicle registration. Yung lang mga jeep, ano, yung lang mga jeep. Makikita natin ang usok, grabe. Ha? Pero bakit sila eh uh, patuloy na tumatakbo sa ating mga kakalsadahan Samantalang grabing usok, ano? Eh uh, siboy nakapasa doon sa tinatawag nating uh, smoke belching test. So 'yung pong mga ganon. So ang dapat pong mag -ano nito, ang dapat pong uh, uh, mamahala nito ay eh, 'yung ating uh, ano, 'yung ating LGU at siyempre ang pangunahin pong ahensya ay itong environmental management bureau na nasa ilalim po ng uh, ng DENR. So ang ang ating po local government units, halimbawa itong mga itong mga basura, ano, malaking problema po sa isang uh, local government unit yung basura. Uh, pagkat uh, hindi na po pwede yung open compost pit. Uh, uh, bawal na po 'yan sa ilalim ng uh, Philippine Clean Air Act. At ah uh, Uh, kinakailangan magkaroon na rin sila ng um, yung mga moderno na rin na mga mga paraan kung paano po nila i-dispose, kung ano paano nila i-manage pong i-manage yung kanilang pong mga basura. So, ito pong ating uh, uh, environmental Manage management bureau, uh, sila po yung pangunahing ahensya ng ating pamahalaan na dapat pong um, ang mag-asikaso, uh, mag-isip uh, mag, uh, kung ano po ang mga appropriate environmental quality standards para po sa prevention and control ng uh, pollution at protection po ng ating environment. Pagkat kung wala tayong malinis na kapalibutan, ano, ang, ang ating pong hangin ay polluted, ay siyempre apektado po ang ating uh, kalusugan yan. Kaya uh, ang, ang Environmental Management Bureau sila po ang ang uh, pangunahing ahensya dito po sa uh, bagay na ito kaya uh, siguro naisipan po ng uh, ng EMB uh, base po sa kanilang mandato na bumili po ng mga uh, itong uh, biodegradable waste management shredder, composter at recycling equipment. Yung mga plastic, i-recycle po 'yan. Ha? Meron po silang biniling mga uh, recycling equipment pero ang problema na ibinigay po nila yan sa ilang mga LGU. Hindi naman lahat nabigyan ito eh. Uh, hindi po lahat nabigyan. May ilang lang silang nabigyan pero ang problema po ay defective. Ano? Alimbawa, ibinigay sa LGU yung uh, yung uh, equipment. Yung lang sabihin natin yung uh, recycling equipment. Hindi naman itinuro. Wala naman silang tinuruan kung paano po gagamitin yun. Basta binigay siguro. O oh, ito, Uh, ito yung equipment. Bahala na kayo sa buhay nyo kung anong gagawin nyo dyan. Hindi po dapat ganun. Uh, so, yung pong ating mga LGU, eh sila yung uh, uh, kasali sa implementasyon po ng uh, batas na ito, pero ang EMB, sila po ang dapat bilang um, uh, pangunahing ahensya na mag-ano po nito, mag implement o mag -a -a gagawa ng mga pulisiya kung ano po dapat na gawin. Kaya sa mga local government unit, nakakawa nga yung ibang mga local government unit eh, na walang sariling tapunan ng basura. Ano? May mga may mga bayan po na ganyan, walang tapunan ng basura. Saan nila dinalagay yung basura? Hindi naman pwede yung maghuhukay ka na lang at uh, dyan mo itatapon yung iyong mga basura. Otherwise, pag naghukay ka, pero maliliit lang yun. Pag naghuhukay ka, tatabunan mo para hindi po na, hindi hindi naka naka-expose. Pagkat uh, uh, bawal na yung yung uh, mga mga open pit na tapunan ng basura. Eh yung mga mga bayan na wala pong tapunan. Halimbawa diyan sa, sa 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 anong bayan ba dito sa Metro Manila? Ah uh, dito sa Metro Manila, ewan ko kung saan kung saan nila tinatapon yung basura nila? Meron may merong bang tapunan ng basura dito sa Maynila? Mukhang wala eh. Ah, Meron silang pinagdadalhan uh, dati dito sa Payatas. Ah, tambak ang basura diyan pero mukhang wala na yata ngayon. Pero halimbawa, diyan po sa Metro Naga sa sa Camarines Sur, ano, may mga bayan diyan na wala talagang tapunan. Alam mo ang ginagawa ng iba? Ang ginagawa ng ibang mga local government government unit, hinahayaan na lang yung mga yung mga mamamayan nila kung saan itatapon ang basura. Ang nagiging tapunan, yung basurahan ng Naga City. Anong ah, nung, buhay pa si, ano, si, si Mayor Jesse Robredo, napag-usapan po na, namin yan. Yung ibang mga bayan sa palibot po ng Naga, dahil tinawag na Metro Naga, abay nagtatapon ng basura, pupunta ng palengke, dala na yung kanilang basura, itatapon na doon. Kaya yung mga local government unit na nasa palibot po ng Naga City, wala naman silang sariling tapunan, eh sanaga po na itapon yung basura. Uh, so, ganun po ang naging sitwasyon. Pero, kinakailangan, lahat pong bayan, eh merong kanya-kanyang uh, waste management program. Meron sila dapat na tapunan ng basura. At, uh, uh, bahala sila kung saan nila itatapon yan. Basta yung uh, base o naayon po sa ating uh, uh, batas. So, ang pinaka, ano po dito, ang pinaka-issue dito yung yung pagka-procure po ng ng uh, Environmental Management Bureau ng mga kagamitan na may relasyon po dito sa uh, solid waste management. Pero ang problema, pinagkakitaan pa yata, bakit lahat ay halos sira? Ano? Halos wala pong uh, hindi gumagana. Itong mga biniling ito. So, 'yan po ang problema, yung mga nagtatanong po sa atin. Eh uh, ano daw ang ano, ano daw ang uh, uh, nangyari? Sabi ko ewan ko pagkat uh, ito ay eh, nakita ko lang dito po sa report ng Commission on Audit at uh, kaya nga sabi ko eh, kukuha po tayo ng kopya sa Commission on Audit at siguro susulatan natin yung EMB ko ano po ang paliwanag nila dito sa sa isyung ito. Pagkat uh, sila ang pwedeng makasagot diyan sa atin, hindi po natin alam 'yan. So, yung mga nagtatanong, eh, hintay-hintayin nyo po at uh, tayo eh, susulat sa EMB para malaman po natin ito at uh, po tayo sa COA ng uh, official na kopya noong kanila pong uh, audit report. Pagkat ito namang audit report, this is a public document at hindi po nila pwedeng itago sa atin. Kaya nga nakapost din po yan sa, sa website ng uh, Commission on Audit. Pagkat yan po ang kanilang trabaho, yan po ang kanilang uh, uh, mandato na mag-audit sa lahat pong gas, uh, ginagastos ng ating pong gobyerno. Kaya nga magi ito pong issue sa ano sa intelligence fund. Uh, Pinag-uusapan din kung paano ano bang kasi pag sinabi mo intelligence fund, parang walang walang ano eh, walang audit eh. Ay napakalaki po ng na mga uh, ina-allocate na intelligence fund kahit sa ampung ahensya ng gobyerno. Meron pong intelligence fund. ah, Ang pinakamalaki po dyan, siyempre, yung sa Office of the President. At uh, uh, itong, itong mga, mga perang ito na ginagasta, eh hindi naman mainam kung ano po ang, ang, ang kwentada, kung saan po ginastos. Eh, lang. Pero ito po mga dokumentadong ito, gaya po nito sa EMB, at maging sa iba pa po pong mga, mga ahensya ng ating pong pamahalaan, eh makikita at makikita po ang uh, ang problema, ang diferensya, kapag inaudit na po 'yan, pag isan isa na ng commission on audit. Nakita ninyo ang ginawa po ng COA. Pumunta doon sa mga uh, sinasabing binigyan ng mga equipment. Ano? Na uh, ang ginawa nila, tinanong, nasa 285 na mga LGUs po ang ang uh, sumagot sa mga tanong. Hinggil po dito sa estado, ano ang kalagayan nito po ang mga equipment na ito at uh, Marami po nagsabi na palpak at hindi po nagagamit pagkat depektibo. So, yan po ang problema. Ha? So, hindi po natin ito ano, hanggat hindi natin nakukuha ang paliwanag po ng, ng EMB dito po sa issue na ito, eh, pagpapatuloy po natin yan. At uh, siguro, para masatisfy din natin yung mga nagtatanong sa atin, eh, isama ko na rin kayo kung, kung gusto nyo, magsama-sama tayo. Ha? Hanapin natin ito kung, kung, bakit ganito. Napakarami po mga uh, equipment na binibili. Maging sa Department of Agriculture. Ano? Sa Department of Agriculture, kahit noong pa pong mga, noong mga unang panahon, marami rin mga defective na mga, mga equipment ang bina, binibili nila. Yun nga uh, dryer na ginagatungan po para kahit umuulan, kahit uh, may bagyo, pwede ka makapagtuyo ng palay napakarami po niya na binili noon. Ano? Time 'yan ni eh, yung secretary ng ng DA uh, si Secretary Yap. Naku, napakarami po mga ganyan na na biniling mga kagamitan sa Department of Agriculture na hindi naman napakinabangan. Ang problema pa, ibinigay pa sa uh, mga pribadong tao ang iba doon sa ay inilagay sa property na pag-aari ng mga politiko, Pagkatapos, sila lang ang nakikinabang. Ngayon, wala na. Pero napakaramit, napakalaki po ng budget na inallocate ng ating pong gobyerno. So, maraming mga equipment na nabibili o pinoprocure ng ating pong mga ahensya na kinakailangan siguro uh, alamin natin maigi kung uh, ilang taon nang binili, yung may pinapakinabangan pa rin hanggang sa ngayon. ano So, yung pong mga ganon. At uh, Uh, ang, ang nakakaano lang po dito is uh, napakalaki ng pondo na inaallocate ng ating gobyerno para po sa pagbili ng mga equipment na ito na makakatulong po sa ating mga kababayan. Pero ang nakakalungkot pagkat uh, maganda po yung programa. Huh? Biro mo kung lahat ng bayan merong composter, meron uh, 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 po nga meron silang uh, recycling equipment ay di wala silang problema. Ano? Yung kanilang uh, MRF o Material Recovery Facility, kumpleto, ning, kompleto po ng ganito mga gamit, ay di mainam. Ah, may mga segregation pa yan. Ah, yung, yung lata, hihiwalay sa bote. Ah, yung, yung mga hindi nabubulok, hihiwalay doon sa nabubulok. Yung po mga ganyan ang kinakailangan natin sa ating po mga, mga munisipyo na makakatulong po dito sa pag implement po nitong nga uh, uh, batas na ito na uh, makaka makakapaganda po ng ating uh, environment. Yung malalanghap mong hangin ay maganda, ano? At uh, hindi po nagkakasakit ang mga uh, kababayan natin dahil sa kapabayaan. Uh, yung basura number one po yan pero malaki po ang kinikita rin sa basura eh. Ha? Huh? Kaya hindi mo hindi mo na kailangan ngayon na itapon yung basura. Alam niyo yung yung basura, pwede po makapag-create ng ano diyan, ng power. Ha? Kaya may mga makinarya pong kinakailangan. Meron pong mga kinakailangan nga uh, uh, equipment para po uh, ma, magamit uli yung mga tinatapon nating basura at maging pera. Marami pong pera sa basura, maraming nag marami pong yumaman sa sa pagbabasura lamang. ano At uh, uh, kung hindi po may manage itong mga basurang ito, eh magkakaroon po tayo ng problema sa mga pollution. Kaya uh, importante rin po ang mandato ng Environmental Management Bureau, eh, ng uh, DENR So, yan po at uh, tayo ay eh, nabot na ng oras. Babalikan na lang po natin ito pong iba pa mga issue. At uh, muli, um, ito po ang lingkod, si Jigs Magpantay. Nagpapasalamat sa, sa inyo pong um, at pakikinig dito sa ating uh, panghapong edisyon ng programang Sama Ka na dito po sa Margo TV. Inyong napakinggan at napanood ang programang Sama Ka na Kabayan. Sandigan ng mamamayan para sa kaunlaran. Hanggang sa muli dito sa Margo TV Philippines.